yung sobrang hapdi talaga niya na gusto ko nang, alam mo yun, parang gusto ko nang tanggalin lahat, gusto ko nang maghilamos kasi mahapdi talaga siya. Hey everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys is an update of the Skin Magical Rejuvenating Set number 1. Ayan guys, so na-start ko siya a week ago and tonight is the 7th night na gagamitin ko siya. So kung gusto mong malaman ko ano observation ko sa buong linggo na to, please keep on watching. And start ko guys yung Skin Magical Rejuvenating Set number 1 a week ago, and ang mga nakita ko kasi ng mga review hindi daw siya ganun kasakit compared to Brilliant kasi 'di ba yung una kong ginamit was the Brilliant Skin, which is I will leave the link in the description box down below kung gusto niyo makita kung ano yung mga naging effect sa akin nun. But anyway guys, nakita ko kasi yung mga comparison na hindi daw ganun kasakit yung Skin Magical compared to the Brilliant Skin. So, umasa talaga ako na hindi siya ganun kasakit. And yan guys, nung una nga hindi siya talaga masakit. First and second night, wala akong naramdaman kahit nung naglalagay ako ng rejuvenating set. Actually, binababad ko pa nga yung sabon ng 2 minutes. Kaso, wala nga kasi siyang directions or instruction doon sa box niya na hanggang kailan mo ba siya pwedeng ibabad, ganun. Basta binababad ko lang ng 1 to 2 minutes kasi hanggang doon lang naman yung kaya ng time ko para sa pagsasabon ng aking face. And then guys, napansin ko lang, sa third night ko, sobrang doon na nag-start talaga na mahapdi. Yung toner pa lang mahapdi na. Kasi noon dito, nagkaroon ako nung yung parang maliit na pimple. Actually, meron pa rin siya dito. Yung sobrang liit lang, parang pin size lang siya. Tapos, ito kasi yung talagang originally na meron ako noon na pimple. And then, nadagdag lang to. And then, yung problema ko was the dark spot here and here. Ayan, yung mga dark spot ko, guys. So, nung ginamit ko ulit siya, ayun, on the third night, nagsimula, nag-isang masasakit talaga siya. Mahapdi na talaga siya. Yung tipo na, gusto ko nang maghilamos, gusto ko nang matapos yung pain niya. Kasi, mahapdi siya na makati, especially here. Mahapdi. Tapos parang yung hapdi niya nangangati. Pero yung kati naman niya guys, hindi naman siya yung tuloy-tuloy na all throughout the night. Kasi kung all throughout the night, tapos the next day, makati pa rin na nandun yung cream. Iba na yun. Allergic reaction na yun ha. So, yun guys. Pero kapag yung parang umukay naman na siya, pag parang nag-dry naman na siya, ayun, okay naman na yung feeling, hindi naman na siya mahapdi or makati. And in the morning, of course, makikita mo pa rin guys na talaga yung glowing yung skin, parang napaka-plump. Tama ba yung word? Napaka-plump. Yung parang glassy skin na parang bouncy yung skin, parang alive na alive. And then, napansin ko din guys na mabilis siya magpa-dry ng pimple kasi on the 3rd to 4th day, nag-dry na to. And actually guys, yung pag-dryness, dito lang yung meron. Ayan, yung parang alam mo yung surrounding lang ng pimple na yan guys. Yan lang yung may pagbabalat. Tsaka ito, kung nasaan lang to. Actually dito. Pero hindi kagaya ng peeling na, yung peeling talaga na hindi mo na, na sobrang nagpipil siya, na parang namumuti na yung lahat ito. Hindi ganun. Yung surrounding lang talaga ng pimple, yun lang yung nagpipil sa akin guys. Hindi ko alam kung dahil ba gumamit ako ng rejuvenating set 2 months ago or dahil nasanay na yung balat ko na gumagamit ako ng Kojic ever since pa naman, ganun. So, hindi ko lang alam, pero yun yung mga naging effect niya sa akin. And, medyo naglighten din to guys. Nawala na rin yung parang bump niya. Ayan. And even here, ito, nawala na rin guys. So, ngayon, yung 7th night, umaasa ako na sana hindi na siya masakit. But, yun, nagsabon ako kanina, medyo mahapdi pa rin siya. Kasi guys, kahit nitong mga nakaraang araw, yung pagsasabon ko, mahapdi siya. Talagang struggle siya, kaya hindi ko na tinatagalan. So, yun lang yung technique ko para hindi masyadong masakit. Kasi kung hindi mo kayang i-tolerate, wag mong ituloy, wag mong gawin na ibabad mo siyang ganyan. So, yung sabon guys, hindi ko siya binababad. Pag naramdaman kong masakit na, banlaw na. Kasi ayokong mag-burn ako, ayoko na mamumula masyado yung mukha ko. And of course guys, dapat very generous kayo talaga sa pag-a-apply ng sunscreen in the morning. Ako, pag naglagay ako, 5 hours lang yung parang lifespan niya sa akin
Tapos magre-reapply ulit ako. Parang maghihilamos lang ako. Syempre, pinagpapawisan ako. Maghihilamos lang ako na wala ng sabon-sabon, ganun. Tapos ilalagay ko ulit yung sunscreen. Para lang, ayoko lang na ma-burn yung mukha ko, guys. So, ngayon, maglalagay ulit ako ng kanilang rejuvenating toner. Parang napansin ko, mas maganda kapag pad yung pinanglalagay ng toner. Kasi parang mas na-absorb ng skin. Pag yung balls kasi parang, parang mas madaming na-absorb yung cotton. Ayan o, nakikita niyo ba yung pamamalat na yan? Yan lang, ganyan lang. Yan. Ayan na po siya. Yan yung mahapdi, yung may pimple. Ito yung mahapdi na ngayon, hindi na to. Tapos may malit akong pimple dito. Yan, din yung mahapdi ng mga nakaraang araw. Mahapdi pa din. Oh my God. Ayan. So, actually, yung pain niya, hindi siya kasing hapde kagabi. Kagabi talaga, dun ako, yung pang 6th night ko talaga, yun yung parang hirap na hirap ako guys na itinawid. Ayan, so maglalagay ako ngayon ng rejuvenating cream number 1. Isa pang comment ko dito guys, kasi dalawa ngayong nilalagay pag gabi. Rejuvenating cream tsaka age-defying collagen. Tapos, wala lang nakalagay na instruction kung gaano katagal yung interval. So, inaantay ko na lang na medyo ma-absorb ng skin ko. Yung feeling ko medyo nag-dry up na siya. Pero kung wala talaga akong time guys, mga 1 minute lang, mga 1 to 2 minutes nilalagay ko na yung step 2 niya, yung age-defying collagen. Kasi, wala na tayong time para sa mahabang skincare. Pero, kung gusto nyo talaga, ang time is an investment for the skin. Because the skin is an investment. Medyo nagsisisi nga ako guys kasi sana pala noon pa ako gumamit ng rejuvenating. Maganda na sana talaga yung skin ko ngayon. So yun guys, naglagay na ako. Kahit night shift ako guys, kahit magjo-duty ako, naglalagay pa rin ako. Sinusunod ko pa din kung ano yung talaga yung panggabi, yun yung ginagamit kong panggabi. Yun, para yung sunscreen ko talagang pang morning lang siya. And may mga nakapagsabi din sa akin na mas umokay nga daw yung skin ko. Hindi ko alam kung dahil ba mas naalagaan ko na siya previously or dahil siya sa Skin Magical. Pero tingnan naman natin guys kung ano yung performance niya. Kasi syempre hindi pa natin gaanong masasabi. Pero in 1 week guys, mabilis siya magpa-lighten ng dark spot. In fairness naman sa kanya ha, nawawala na yung mga eto tsaka to. Tapos napadry niya agad yung pimple ko. So far, ito lang naman, hindi ko alam eh, laging dito naman na yung mga nagkaka-pimple sa akin. Ito, 1, 2, and 3. Yan lang ang pimple ko ngayon. Pag naglagay na ako guys ng mga cream nila, laging pinagpapawisan yung noo ko. So, maglalagay na ako ng age-defying collagen cream. Ito guys, ganun pa din, even pa din yung paglalagay. Pero, more on dito, sa mga ganito. Kung saan yung mga pwedeng magka-wrinkles. Kasi age-defying, sabi eh. Ayan guys. So, kita mo naman, medyo reddish lang kasi, ewan ko ba sa camera na to, napaka-red niya lagi. Ayan. So, yung skin ko naman ngayon, mas glossy siya. Mas healthy looking siya. Hindi ko alam kung dahil yung diet ko, change ko din. So, probably all of that factor. Pero alam ko talaga, malaking factor yung skincare ko ngayon guys. Kasi, iba yung effect niya. May pag-glossy skin talaga ako ngayon. May pag-glassy skin talaga. So, yun lang guys yung update ko for this week. And abangan nyo yung update ko for next week. And sana masubaybayan nyo yung updates ko ng Skin Magical just like you've supported me in the Brilliant Skin. And if you have friends who are using Skin Magical, share mo na lang tong video na to sa kanila guys. Kasi alam ko sa kalagitnaan pa lang ng linggo, mapanghihinaan ka talaga ng loob sa sobrang sakit. So, share this video to them para makita din nila kung ano experience ko. Para, you will know that hindi ka nag-iisa sa laban ng skin na to. So, yun lamang guys. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And i-hit mo na din yung notification bell button. And of course, pag hindi mo pa ako napafollow sa aking Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!